Guys, kumusta na? Easy recipe ulit tayo? Naswak sa budget? O sige, yan ang gawin natin ngayon. At masarap pa to. Gagamit lang tayo ng balun-balunan ng manok. Nasubukan nyo na ba to? O tara na, umpisa na natin. Yung kumpletong lista ng mga sangkap, makikita ninyo sa description ng video na to. So eto, may lutuan tayo. Nandito yung kawali na may tubig, pero wala pang apoy yan. I-combine muna natin to. Kailangan pa kasi nating pakuluan itong balun-balunan hanggang sa maging malambot na ng tuluyan. So itong balun-balunan, hugasan ko lang mabuti ito. Maglalagay din tayo dito ng dahon ng laurel. Pwedeng sariwa, pwedeng pinatoyo. Nasa sa inyo. At ng asin. So yan, i-turn on muna natin yung apoy. Hahaluin ko lang to para ma-spread out yung asin. At tatakpan natin. Pagdating sa pagpapakulo ng balon-balunan, usually mga 40 to 45 minutes para sigurado talaga tayo na malambot na to. Kapag nagpapakulo tayo ng balon-balunan, once na kumulo na ng tuluyan itong tubig, kagaya ng ginagawa natin, yung unang kulo, hinaan na ninyo yung apoy to the lowest setting. Kukulo pa rin naman yun ng tuloy-tuloy. Tapos doon tayo magsa-start na magbilang ng mga 40 to 45 minutes. Pagdating ng ganong oras, i-check natin yung balon-balunan kung malambot na. So for now, antayin muna natin na kumulo ito ng tuluyan. Habang nagpapakulo, sumaglit lang ako sa labas. May tanim kasi akong tanlad doon, so namitas lang ako ng dahon. Dagdag natin to para makatulong na makaalis nung hindi ka nais-nais na amoy nitong balon-balunan. Optional lang to, kung wala kayong tanlad, okay lang. So yan, yung ganyan lang, okay na to. Ayan, kita nyo naman, diba? Yan. Habang hindi pa kumukulo, okay lang naman, ilagay na natin yung tanlad. Tapos, aantayin ko lang, malapit na to, pakulo na. Ano kayong balita ngayon? Habang nag-aantay, makikichismis muna ako. Jowa ni kung ano-ano. Okay na to, ready na. Kung ano-ano yung mga nasasagap na chismis So yan guys, nakita ninyo, kumukulo na, tapos nagfo-froth. Yan yung mga impurities nitong balon-balunan. Ayos lang yan. Hindi ko natatanggalin yan kasi mamaya naman yung tubig na pinagpakuluan, itatapon natin yan Tapos yan, tutuloy natin yung pagluto. So for now, kumulo na. Ilagay natin sa pinakamahinang setting yung apoy. So kumbaga ini-slow cook natin para hindi rin magkalasog-lasog yung ating pinapalambot. At this point, okay na, 45 minutes. So, i-off ko muna yung apoy. Una-una, i-check muna natin kung malambot na. So malalaman natin yan sa pamamagitan ng pag-try. So kailangan natin talagang i-try ito. Unang-una, natusok ko ng maayos ng tinidor. Ito, okay na to kasi nahihiwa ko na ng tinidor Kita nyo, di ba? So kapag mga ganito, okay na to dahil lulutuin pa natin ito mamaya sa gata. So meron pa tayong chance para mas mapalambot yan. Kaya naman ngayon, isa-separate ko lang to. Strainer. Para ma-separate yung balon-balunan. Okay na to. Hugasan ko na muna. Tapos, magluto na ulit tayo. Mantika. Used oil ang gamit ko. Painitin lang natin itong mantika. Ikalat natin dito sa lutuan. Bawang. At antayin lang natin na mag-brown na ng konti yung bawang. Sibuyas. Puting sibuyas ang gamit ko dito. Pwede kayong gumamit ng kahit anong kulay na sibuyas. Walang problema. Igisa mo lang yan ng mga 30 to 35 seconds. At ilagay mo na yung luya. Nakakatulong itong luya para mas maging masarap itong ating niluluto. At syempre, mas pinapabango pa niya to. Balon-balunan ng manok or chicken gizzard. Nahulog. Pulutin natin. Masyado napalakas. Malinis naman yung mesa Ginigisa ko lang to ng mga 3 minutes. Tapos niyan, eto na. Mas pasarapin na natin to. Gata. Pwede kayong gumamit dito ng sariwang coconut milk o kahit yung delata. Okay na okay lang din yan. Ang gamit ko dito mga 2 cups ng coconut milk. Pero kung gusto niyo mas maging creamy ito, pwede kayong magdagdag ng extra na gata pa. Tubig. Konti lang muna.
Gusto ko kasi talaga na napakalambot talaga yung chicken gizzard. Kaya papakuluan ko po ito ng konti. Nagdagdag lang ako ng tubig nang sa ganun, hindi kagad mag-evaporate yung liquid dito. Tatakpan ko lang muna. Pinakuluan ko lang muna yan ng 10 minutes. At tinanggal ko na itong takip, tapos pabayaan lang natin na mag-reduce pa tong sauce sa kalahati. Kumbaga, papakuluan lang natin ito hanggang sa mag-evaporate yung gata dito. Ayos na to. Ito na yung gusto nating lapot. Pero syempre, no, papa-evaporate pa natin yun mamaya. Masarap din itong pampulutan. Kaya kung gusto ninyong anghangan, maglagay na kayo ng sili or chili garlic oil. Tagal ha. Ito yung ginawa nating recipe, no? Makikita nyo to sa website natin or ito na lang, yung video sa YouTube. Okay na, check nyo na lang yun. Para sa akin, masarap to yung tipong parang tuyong-tuyo na, yung wala na talagang sauce. Kasi malasang-malasa na yan eh. Ngayon naman, pagdating sa panimpla, dalawa yung pwede natin gamitin. Actually, tatlo. Pwede kayong gumamit ng bagoong alamang, kahit yung naluto na o yung nabibili nyo na nakabote na. Pwede kayong gumamit ng asin or pwede kayong gumamit ng patis. Kalahati lang muna. Tapos mamaya adjust natin. Konting halo-halo lang. Naglalagay din ako dito. Optional ingredient ha. Kung meron lang naman na available. Bell pepper. Gamit kayo ng kahit anong kulay na merong available sa inyo. Yung iba naglalagay ng gulay kapag naggagata. Iba't ibang klaseng green leafy vegetables ang pwede niyong ilagay dito. Pwedeng malunggay. Pwede kayong gumamit kahit na talbos ng kamote. Okay din eh, no? Pwede rin kayong gumamit dito ng spinach. Medyo saucy, no? Dahon ng ampalaya or, eto, matipid talaga. Dahon ng kangkong. Pwede pa kayo magsama ng tangkay kung gusto nyo. Konting halo-halo lang. Yan. Halos okay na. Ilalagay ko na lang yung natira pang patis. At titimplahan ko lang ito ng paminta. Pwede kayong gumamit ng ground black pepper or ground white pepper dito. Ayos na to. Papatuyuin ko pa ng konti. Tapos, tikman na natin. Ito na ang ating ginataang balon-balunan ng manok na may kangkong. Tara, tikman na natin. Wow, sarap. Sobrang malasa. Creamy pa. Promise guys. Subukan tong recipe na to. Magugustuhan ninyo. Masarap tong ulam, pero parang mas masarap din pampulutan eh. Subukan natin. Tara, kain na tayo. Ayos.